Hello guys and welcome back again. Ayan o, so pupuntahan po natin si Tatay Andres kasi si Tatay Andres po is nangguna siya o nanguha ng mga ligaw na damo nun sa Dragon Fruit Farm. So bibigyan ko po siya ng putumaya at saka tubig. Pero din akong dalang royal. Yan, gihangos ta. Pag dito po talaga tayo dadaan, napaka bundok yung daanan, no? Patungo dun sa farm. Yan, so ganito kasi ako, nandun po ako sa ibaba nagtrabaho. Tapos si Tatay Andres nandun po siya sa farm sa Dragon Fruit. Kasi yung amo ko meron gawa kami ng restaurant dun. So dun po ako naka-assign. So si Tatay, dalawa lang kami dito sa farm. Nakahangos to yung lalakaran talaga natin. So tingnan natin kung nandyan si Tatay sa Dragon Fruit Farm. Kasi yung kinukuha niya po yung mga ligaw na damo sa Dragon Fruit. Kasi yung Dragon Fruit namin, kailangan na po talaga na kunin yung mga damo. Yan, so ito yung dinadala ko, putumaya at saka tubig para kay Tatay Andres. Gusto ko talaga na mag-snack, pasnakin natin si Tatay. So dito po tayo yung daanan. Kita-kita nyo yung sa likuran ko yung mga overlooking area. Anywhere you see talaga dito is overlooking po talaga. Ayan, so nandito na po tayo. Tingnan nyo, yan po yung Dragon Fruit Farm. Malapit na po tayo. Tay! Tay! Nandito si Tatay. So nandito na po tayo guys. Si Tatay, nandun po si Tatay. Nag-snack na ka, Tay? Wais na kaya. Oh, nakoy da nga putumaya. Pag-snack sa si Tatay. Nangguna si Tatay. So dito tayo dadaan. Tingnan nyo yung agi niya o yung ginagawa niya. Kinukuha niya yung damo sa ilalim ng puno ng Dragon Fruit Farm namin, no? Kasi tingnan niyo yung mga plastic. Kusuga di uwan ko no gabi idri tay. Lagi ingon ni Mario, kusug kuno kayo. Asam ta dapit alita dito. Ay sa landong. Yung si Tatay, yung ginagawa niya po yung mga damo. Is kinukuha niya po yung mga damo para yan, no? Very clean po yung Dragon Fruit sa ilalim o para mahawan daw. Yan, tingnan nyo, kita nyo yung mga red na plastic. Yan po yung Dragon Fruit. Naputos na po namin yan. Lagyan po namin ng plastic para hindi makain ng mga insekto. Dito tayo. Yan si Tatay. Ano to, dapit? Dito. So dito kami sa landong area, no? So nagdala ako ng putumaya sa kanya at saka yung meron din ako dalang tubig tayo at saka royal. Imuha ng royal tayo. Imuha ng royal. Paris na sa puto. Nakay tubig na? Wala. Yung tubig. Yung tubig eh. Oh, kaonsad to. Yan kasi nagbuwag ni Tatay karon. Nandun po ako sa ubos. Kami lang po talaga dalawa dito sa farm. Kami lang yung magkasundo. Dalawa lang po kami dito naka-assign sa farm. So almost mga 3 years na po kami dito. Yan, so mag-snack si Tatay. Yung ulam, so babalikan ko na lang. May dala po talaga akong ulam para sa aming pananghalian. So nabilin po yun. Nabilin. Kailan natin? Nabilin po yun. So ilagay natin dito yung camera, no? Kasi nakain muna kami.
Kinukuha natin. Ito ang. Ha? Ito ang. Ito ang rasad. Pero puno itong kuha. Oo. Mana ang uli na? Oh, di, nanguli na kagitan dito? Dali, dali kayo? Init, manggut. Saan po tayo ng Putumaya? Diyan ang kakatulog. Kasi yung dragon fruit po talaga mayroong mga katay. Ganito. So yung kinukuha ni tatay, mga ganito po. Ito, yung mga ganitong damo na nagkatay na sa mga puno. Dito, mayroon din dito. Yun, marami na. So, yan po yung ginagawa ni tatay ngayon. Pinunan po yung mga ganito. Kasi, yung dragon fruit po, pag hindi mo ito nakunan, pinuha, parang hindi nila gusto. Kaya kunin po natin yan. Ayan, so, isa, dalawa. So, pang 3 lines na si tatay. Yun ang royal ta. Ako yung palit niyo. Naka-jackpot na sa akuan. Fortress. Kasi pagkatapos ni tatay po tawag din, kinukuha yung mga yan no, yung mga damo. Ako na naman yung magmawer sa sinter. Marami pa kong imamawer doon hanggang doon sa itaas. Ang dami po. Puti. Ang dami kong tukuan. Kanang kinasuntay ba? Singa to tayo, kanang puti. Litop. Litop ba ito tayo? Kanang nasa dagat ba? Kanang puti. Nabilin lagi ako ito balikon. Napakainit. Lagi? Murag mo ko ano? Mga sinulumadaot ba no? Ang gusto ko na kamam nga. Screen lagi ta to. Yung screen nga gagmay ba? O kang laptop. Plastic. Itanaw na to, bago ba? Mang. Dukat mo ni makiuwan. Iwan dito pero dili kayo nga kusog kayo. So yun guys, marami po talaga yung bawat linya. Isa, dalawa. Kada poste po yan, line po yan yung dragon fruit hanggang dun sa itaas. Marami po.
Kasi mahirapan po tayo pag minamawer natin yan yung sa ilalim ng dragon fruit. So kailangan is i-manual lang po natin. Yan, kamayin lang po yung gamit. Baka maputol yung puno. Patay. Nagkuhan sa CR. Wala. Ang problema sa dito kaya ang ilang gimas skim kutan nakapaksi kay kuan man kanang one man ngalisod kayo pintalan di mo sa may natuwa ito mapasakaid ang sin pasakaan man di mo sabi ang iyang level sa sin nasahod sud sila nasud sa nagawa wag yung uban nga mga gamit. Nalikan ko na. Saan lagi na ako? Nakasinso. Nana. Anong sound? Kuhan ba? Kagabi pala guys, umulan daw dito. Grabe. Kusog tayo, no? Yung weather, parang uulan naman ngayon. Kasi pag yung panganod or yung ulap, pag may mga white is, yan po yung sila po yung nangulekta ng mga ulan. Yung mga white na clouds. Ako ito balikon dito tayo. Kung libilin diri. Bag. Nalimtan mo na ako sa motor. Balikon na tika tayo. So yan guys, no. Yung ulam namin nabilin po dun sa ubos, dun sa may motor ko kasi nagdala ako ng ulam. Yan, so yung mga ginagawa ni tatay, yung sa ilalim talaga kinukuha po yung mga yan o. Kunin ko muna yung ulam namin. Nakalimutan ko. Yan, so kita nyo sila, likuran ko yung mga dragon fruit. Yan. And so, ayan na nga guys, nakuha ko na po to yung ulam namin para sa tanghali. Yung ulam namin is itong litob. Ayan, so yung pagluto ko nito, abangan nyo po, tinulang litob. Yan, masarap po ito sa yung sabaw. Yan guys, no, para pag kayo nandito guys, para talagang everyday nag-exercise kayo. Kasi up and down po yung farm. Going up, going down, going up, going down. Ayan. Yan o. Yan na po yung ginagawa ng tatay. Yan. Sa ilalim ng... Kasi ang ito, tsaka ito, ako po yung gagawa nito. Ako po yung magmawer. Kasi easy lang siya mamawi, pero pag nasa ilalim na ganyan, hindi na po pwede, lisod na no? So yan, yung ginagawa ni tatay po is nagbayad sa yung sanggot, nagbayad yung sanggot ay ganito ba? Ini siya likod siguro. No? Dili. Imbaw na. Imbaw? So, imbaw pala tawag nito guys. Akala ko litob. Ito pala yung imbaw. No?
Masarap sana ito lagyan ng itong kwate, no? Guso. Guso or lato. So, mas nanay dati, no? Si Kasa sa mga bisita. So, untuk yung bana. Oo. Kato yung mukhang kamagwangan. Kita nang pagtuon ko sila ha. Taga-lapo-lapo mo daw to. Yan. Pulapo eh, yun siya. Sila? Oo. Kato ilawam ko na sa bridge. Balasan sila. Sa mga water world. So, nasilingan sila. Loga sa ako. Hindi ko lang matagpuin din. Lagad to. Oh, yes, tipis kwarta. Ini yang pinggir niyo. Kada lihot, ano, pagmangkon. Suhol. Suhol. Ano ka tubig dahil mo na? Bilangan. 20. 20 siguro. Tamaran ba? Kita tamaran na ina na. Suhol. Okay lang, kuwat lang. Kuwat lang. Ito na ga. Tunggu tayo tubig ha. Ako man hatod. Butang ko kaya. Sala na ng yaw. Dito siya berbuna to. Lang. Sana minaro mga bata ron. Kuy kwarta yung muhor. Dili manguan. Palitaw siya dyan ng tubig. Mato na ko ibabaw tayo. Kaya daan yun. Ano? Daan lang dito. Ano? Pitro lagi. Paguna ko na dito tayo ito sampulan. Saon. So, ayan na nga guys. Punta na po tayo doon kasi pakita ni tatay kung paano siya mag-guna. Yan o yung mga dragon fruit. Oh, pwede na diya. Ganyan po yung ginagawa ni tatay. So, kailangan mag-ingat po tayo sa sanggot. No? So, yung ilalim lang po ng puno ng dragon fruit yung kukunin. Tapos yung mga kuantay aras, tunga tayo, no? Ganyan. Tuwi ko tayo nga di kabot diring uwan. Pwede mahinaya dito. Diri mo di pinakabundak. Oo. Lagi murang tuguna yung timan mo nabian. Kasi guys, nung unang ilang weeks, hindi po kami dito na-assign sa Dragon Fruit kasi doon po kami sa ubos na may ginagawa kami doon. So ngayon lang kami nakapunta si tatay. Pang ilang araw tayo, usap pa tayo daw. So one day pa lang nagsisimula si tatay.
until dito hanggang dun sa itaas yung gagawin namin. Kukunin yung mga damo sa ilalim ng dragon fruit. Pagkatapos niyan is ako na po yung magmawer sa center. Ganito, kagaya niyan. Mawer patungo dun until yun sa corner. Yan. So hanggang dun. Yan po yung isa sa mga trabaho namin dito ni Tatay Andres. Ha? Oh, pas sununon sana. Oh, wala naman, no? Urot na. Pwede ra ka itong gamay-gamay tayo, no? Oo. Kaya dako rin masagay na, no? Nguy. Yung mga ito na ko, tayo? Hikay pa ko sa pangod ko. Oh. Ayan, so punta na tayo dun sa itaas. Kasi maghikay patag paniod to. Tapos na po kami doon ako trabaho sa ubos. Tapos si tatay, tatawagin ko na lang si tatay pag luto na po yung ulam namin. Yan po yung palagi namin ginagawa dito. Ako po yung tagaluto or si nanay. Tutulungan ko si Nanay Gloria para sa aming pananghalian. No? Dalawa lang po kasi kami dito ni tatay. Ako at saka si Tatay Andres. Dalawa lang po yung. So kami lang po yung nagkasundo dito. So yun, yan o, yan. Yung mga area na yan, yan po yung mawirin namin. Until doon sa itaas. Doon. Doon po si tatay o. Ang layo na ni tatay. Grabe, napaka lapad ng farm. Pero dalawa lang kami. So, okay, nasanay lang kami guys. Kasi 3 taon na po kami dito. So, sanay na kami sa mga gawain na nito. No? Yan o. Yan o. Ang dami ng mga damo. So, kailangan na po yan imawir. Patungo dun. Until din. Dun. So, yan guys, iyan ko na po yung video ko. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Bye bye!